Ang hot mama na si LJ Reyes ay isa sa pinakamagaling na Kapuso actress. Sa kanyang pamamalagi sa showbiz, may iilang mga lalaki na rin ang nalink sa kanya. The Philippines Showbiz List presents mga lalaking nalink at nakipagrelasyon kay LJ Reyes. Mike Tan. 10 months tumagal ang relasyon ni na Mike at LJ na nagsimula noong Starstruck 2 at hindi naging maganda ang pagtatapos nito. Pag-amin ni Mike na si LJ ang nakipag-break sa kanya. Hindi raw ito usual na breakup ng magsyota, kaya para sa kanya hindi sila totally nagkaroon ng closure. Impersonal daw ang nangyaring breakup nila. Pagkatapos nun ay hindi na sila nagkibuan. Kahit na magsalubong sila sa GMA Studios, hindi raw siya pinapansin. Kahit kumustahan sa text, wala na rin. Totally nawalan siya ng communication with LJ. Nagiging civil naman daw sa isa't isa sila Mike at LJ noon kapag may guesting sila na magkasama. On-screen ay okay raw silang tingnan, pero off-screen ay hindi raw sila nag-uusap. Ayaw naman raw pilitin ni Mike na kausapin siya. Sinubukan niya daw noong una, pero napahiya lang siya. Kesa naman daw mapahiya ulit, ay hindi na siya nag-effort pa. Nagawa naman raw niya na ang dapat as a gentleman. Pero kung ayaw raw talaga ng tao, wag na lang. Nagkaroon din ng sama ng loob noon si Mike kay LJ. Hindi raw kasi malinaw sa kanya kung ano ang nag-trigger kay LJ at nakipag-break ito sa kanya noon. Paliwanag niya na noong mga panahon na yon, pareho naman silang busy talaga. Nagkasama pa sila sa ilang TV shows. Aside doon, may mga sarili pa silang mga trabaho. Nagkulang sila sa oras sa isa't isa kasi nga sunod-sunod ang trabaho nila. Nagkaproblema daw sila noon, mga personal reasons. Tapos isang araw na lang, tinanong daw ni Mike si LJ kung bakit at ano ang ayaw niya. Hindi na raw sumagot si LJ. May mga nagsasabi na may kinalaman ito sa pamilya ni Mike. Naramdaman daw ni LJ na ayaw ng pamilya ni Mike sa kanya at hindi raw siya ipinaglaban ng dating boyfriend. Ngunit pinabulaanan ito ni Mike. Kasi raw okay naman si LJ sa mami at mga kapatid ni Mike. Wala naman silang sinasabi sa kanya na hindi nila gusto si LJ. Alfred Vargas. Inamin ni LJ na iniyakan niya ang paghihiwalay nila ni Alfred noon. Pinilit nga raw nilang ayusin ang problema nila pero hanggang doon na lang daw talaga yun. Mahirap man daw tanggapin pero yun ang nararapat na mangyari. May mga nagsasabi kasi na hindi raw nila sinubukang ayusin. Nagkatampuhan lang hanggang sa pinabayaan na lang daw nila. Hindi daw yung totoo ayon kay LJ. Sinubukan raw nila ang kanilang best pero siguro hindi lang talaga sila meant to be. Pero nakapag-usap naman sila ni Alfred at may closure na ang lahat. Ayaw rin naman ni LJ na may mga naiwan pang problema. Ayusin na habang pwede pa. So the last time na nagkausap sila ni Alfred, nagkaroon daw sila ng maayos na pag-uusap. Masasabi raw niya na they were friends. Hindi na sila yung tipong mag-iiwasan kapag nagkakasalubong sila. Kung may mga bagay man na perfect breakup, marahil ganun ang kanilang naging hiwalayan dahil okay silang dalawa. Okay naman ang breakup nila at masaya sila para sa isa't isa. Naka-move on na sila pareho, which goes to show na tama ang desisyon na ginawa nila. Non-showbiz guy. Nakatulong kay LJ para madaling makalimot at makapag-move on. Ang non-showbiz suitor niya na kahit ayaw niya pangalanan, nag-leak din sa press ang identity nito. Ang suitor daw ito ni LJ ay hinahatid at sinusundo siya sa trabaho, sakay ng Porsche. Ayon sa mga ulat, apo ni Henry C ng SM Mall of China ang non-showbiz guy na kasing edad ni LJ. Naging kaklase daw ito noon ni LJ hanggang maging kaibigan na nauwi sa panliligaw. Ipinakilala na daw noon ng binata si LJ sa ama nito na tuwang-tuwa dahil marunong mag-Chinese si LJ. Nakita rin daw ni LJ kung ano ang difference ng pagkakaroon ng celebrity boyfriend sa isang non-showbiz guy. Kung paano niya ilalarawan ang special guy niya noon na super bait. Nakilala at nakipag-dinner na rin daw siya with the guy's family, especially the guy's parents. Inamin ni LJ na malaking bagay na Chinese rin ang guy. Mula sa isang Chinese family si LJ, kaya mas gusto daw nila na same culture, same tradition. Kahit raw na sa Amerika ang mami ni LJ, nakilala at nakausap rin daw nito ang kanyang special guy. Sa sobrang yaman daw ng lalaki na ito, ipinasara daw nito ang skating rink sa isa sa kanilang mga malls habang nag-i-skating sila ni LJ at mga kaibigan nila. Paolo Avellino. 2010 na nagkaroon ng anak sina Paolo at LJ. 4 na taon silang naging magkarelasyon at nagbunga ang kanilang pagsasama ng isang anak, si Ethan Akio o Aki. Ayon sa mga report, nang mapabalita noon ang hiwalayan ni LJ at ni Paolo, ay tila umiiwas si Paolo sa mga tanong ng press sa kanya. Sa isang interview, isa sa honest answers na hiningi ng press mula kay Paolo ay tungkol sa status ng relationship niya kay LJ noong 2013. Ang sagot ni Paolo, single and complicated. Hindi rin siya nagbigay ng specific date kung kailan sila simulang nagsama ni LJ. Pero ayon kay Paolo, mutual ang desisyon nilang dalawa ni LJ na maghiwalay. Nilinaw din ni Paolo noon ang mga issue na nagtangka siyang magpakamatay. Pinabulaanan niya ito. Ayon naman kay LJ, napagod na rin daw siya sa relasyon nila ni Paolo. Taong 2017, nang napabalita na kulang raw ang sustento na binibigay ni Paolo pero pinabulaanan niya ito. Sa MMFF noong taon ng 2020 ay dinedicate ni Paolo ang kanyang panalo sa kanyang anak na si Aki bilang best actor para sa pelikula na Fangirl. Renz Fernandez. Matagal noon naging usap-usapan ang relasyon nina Renz at LJ, kaya confirmation na lang ni LJ ang kinakailangan para rito. Single si LJ noong panahon na yon at nag-aalaga sa kanyang 3 taong gulang na anak na si Aki. Single din si Renz noon matapos ang relasyon nila ni Maxine Magalona. Kahit inamin niya na napakaganda nga ni LJ, magkaibigan lang raw sila ni LJ. Makalipas ng ilang mga buwan ay nagpapatuloy pa rin noon ang pag-link sa kanilang dalawa. Lalo na magkasama sila noon sa set ng Yagit at nakita pa sila na komportable sa isa't isa sa birthday noon ng talent manager na si Malu Chowafagar. Pero inamin nila na good friends lang sila dahil magkasama nga sila sa Yagit. JC de Vera. January 2015 nang aminin ni JC na nag-date sila ni LJ. Pero pagkatapos noon ay halos wala ng balita tungkol sa dalawa. Ni hindi nagbigay ng kumpirmasyon si LJ kung naging sila nga ni JC. Hanggang sa sunod-sunod na nagkaroon ng emo post si LJ sa kanyang Instagram account. Dahil dito, nagkaroon ng espekulasyon ng ilan na patungkol ito sa relasyon nila ni JC at break na sila. Natatawa naman si LJ nang diretsahang tanungin siya kung aware ba siya sa mga nasusulat at kung ano ang totoo sa isyong break na sila ni JC. Anya, wala daw break up. Gaya ng lagi raw niyang sinasabi, having Aki in her life, she will never enter into a relationship easily dahil kailangan sobrang careful siya sa taong ipapasok niya sa buhay ng anak niya. Naniniwala raw siya ng God led her to a different path for a reason. Sa kabila ng lahat ng mga naglalabasan, gusto raw paniwalaan ni LJ na magkaibigan pa rin naman silang dalawa ni JC. Madami kasi nag-assume noon na naging opisyal ang relasyon nila ni JC. Paolo Contis. 2016 noon na naging bukas si Paolo sa relasyon nila ni LJ. Ikinuwento ni na LJ at Paolo kung paano nagsimula ang kanilang love story at ang first impression nila sa isa't isa. Nagsimula daw ang kanilang pagtitinginan noon nang makapag-usap sila ng masinsinan. May pinagdadaanan daw noon si Paolo at nakakwentuhan niya si LJ. Si LJ naman daw ay napaka-positive na tao. Dito raw nang ligaw si Paolo kay LJ pero may mga pagkakataon na hindi ito naramdaman ni LJ. Akala daw ni Paolo ay may gusto rin si LJ sa kanya pero wala daw. Hindi daw kasi nilagyan ng kulay ni LJ ang ginagawa ni Paolo dahil magkaibigan sila. Naramdaman daw ni LJ na seryoso si Paolo nang paulit-ulit nitong sabihing seryoso siya sa panliligaw. Sa kanilang relasyon daw ay binabalanse raw nila ang isa't isa pagdating sa pananaw nila sa buhay. Ayon kay LJ na nagbabalance out raw sila kasi siya sobrang positive niya with people with circumstances. Si Paolo raw ay negative. 2018 nang magbuntis si LJ sa anak nila ni Paolo at isinilang niya ito noong January 2019 at pinangalanan nilang Summer. Tungkol naman sa wedding plans nila ni LJ, ay ayon kay Paolo noon ay napag-uusapan naman nila ni LJ yon. Hindi pa din anal si Paolo sa kanyang dating asawa na si Liane Paz, kaya ang wedding nila ni LJ ay hanggang plano na lang muna. Para naman kay Paolo ay naniniwala siya na pareho namang gusto nila ni Liane ang the best para sa isa't isa at sa mga partners nila. 6 na taon nang magkarelasyon sina Paolo at LJ. Isang malaking katanungan ngayon kung hiwalay na ba sila pagkatapos mapansin ng netizens na in-unfollow ni Paolo si LJ sa Instagram at binura na rin ng aktor ang lahat ng larawan ng aktres. Pero hindi lamang si LJ ang in-unfollow ni Paolo dahil 0 na ang following niya sa Instagram. Ibig sabihin, tinanggal o in-unfollow na niya ang lahat na kanyang mga pina-follow kabilang na si LJ. Ngayon pa man, naka-follow pa rin si LJ kay Paolo sa Instagram account ng aktres. Kapansin-pansin ding borado na ang lahat ng larawan ni LJ sa IG account ni Paolo maliban sa larawan niya at ng anak nilang si Summer. I-post ang inyong comments at reaction sa baba at huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!